Oh, ito, para maiba naman guys. Ibang balaklava naman yung suotin natin. Gantong klase naman. Wala pa tong 100. Tapos napakaganda pa ng tela na ito. Makakahinga ka talaga oh. Mukha ka nga lang dinosaur. Pero okay na. Kasi hindi naman kita yung tunay yung pagmumukha. At pag lumabas ka, pagtitinginan ka talaga ng mga tao. Tagas, ganda ba naman yung tsura mo eh. So kung gusto mo ang pansinin ka sa labas, na para bang artista ka. Gantong balaklava nga yung suotin mo. Panigurado, madaming titingin sa'yo. Baka nga may tumakbo pa eh. Saan pa nga ba? Ilalagay ko na nga lang yung link na ito dito sa ating comment section. At syempre, dito sa ating basket sa baba. At ikaw na ang bahala.